5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! Maya payabak ka rin kakunsyong mapakli at mayat siya. This is yet another episode of the Kapamudzo Podcast. And today, sobrang excited ko kasing kaya katamong kayabe, metong yakaring hangaan, pero ako sigurado. At masaya la rin kaya katamong kayanakan pag panel bende. Kasi rin ka batch-batch na ini, retang miminom kayong dalan, retang makipatay kayong baryo. Charis mo. Good influence, makanyan. Yes. Good Actually, if influence. you saw my post 2 days ago, I screenshot the conversation. Susumbatan ako off camera. Ot kanu, ako magpaalam na. Tiyan mo nga tingakarapat. Palakpakan tayo pa. Metong nga karempe ka magaling nga kapampangan vloggers ni. Talaga namang I personally adore him. Kareng gagawa, no? Makakatula papasayano rin kabalen Kuya Jody. Along with Kuya Jody, we will be having yung metong karempe ka magaling nga podcaster. Kapampangan vloggers. Aglimog, Super! Palakpakan niya pa. Magaling mamit ang pogi. Ay, super pogi! Yes! Palakpakan tayo. Hanggang Yay! bayat kayo pakiramdam ko yung pogi. Gewa na karugong teddy bear. Wow, Adorable, Adorable naman talaga. Adorable. Uy, Pakiya tama na, pa oh. mo itang magpiyak yo. Yan. Tayo camera Tayo, please. Paki ano nga focus. Ay, Super pogi. patamila Ebisa ko yung yung break kay camera. Alden. Ebisa. Ay, kan mila ko yung... Ay! Nyama na. Diyan ka lang Makana niya may kalub keng studio yan. Na? Ay, tabalo pin eh. Siguro, detang security guard, picture la kaya. Pepicture la kayo. Bakit ang Ali paluban ali de? naman sa. Alila ma? Pepa kisla. Pepakisla. Kinilig Wapo. lang. Bayo sa bla, syempre, balo damo ring tao, retang kaya kang pamanyaptan keng social media na talaga naman patuklo. Uwa naman. Imagine more than 600,000 followers. Uwa. Na papalakpakan kayo ni Choco pa keng Amerika kasi masayaya tutuya. One of the many things that I admire about Kapampangan vloggers is that they're being real and authentic. At metong ngayon ni Karen Peka tutu. Pakalawin mo ko panganti yan. May in love na ka na naman karing cleavage ko. O pakakantini na pa. Jo, pero makanano ka may gumpis ha. Kwento mo pa ka rin kaya katamon, Jo. Kaya yan. Yung magsimula ako year 1972. Wow. Hanyang Kaya talaga may- masalese ka Ali, sabi. Anyang Mikay. Seryoso? Dito pala ritang Excel, Oh. ang puitang kain eh. Uwa mo. Seryoso, Ah, Jo, tita. per. Na? Kapi lang kami gumpis ang mag-vlog. Ay, kaya biyag yung story ito. Oh, sige, sige. Okay, kasi rin pa yung ari ko, 1972. Ali, joke mo. Ay, tabalo, mga nano ba? Pandemic ko rin eh. Pandemic, oh. Bali, inip mo, kay ginawa mong video, tapos, ito, may trending ya. Nagtuloy-tuloy na Nanong akong video ang gawa kumanta. mo? Hindi niya katuturan. Ala. Wala? Ala na magagawang katuturan eh. Bali, out of kaya mo, out of boredom ko mo rin talaga talaga. magsimula. Ay, happy na ito. Bigla So, may trending. pandemic. Na? Kapandemic ka Oo, talaga may sinabi ko na nandun. Ulit ko. Actually, meto niya Nalito ako. kare nga Alben ko'y Juper. Makanyan ko, yeah. So, magpasayaya. Magpatulaya, daily life, kare kapampangan, itapanya panda rin kaya katang kabalen. Kay ba't inga man nung kapampangan yung gamitan? Gagamitan. Wala kanyapin. Wow. Yeah, ako kasi one of my advocates naman talaga. One of my advocacies, rather. Ing talagang isulong niya ing kapampangan. Kasi pin language preservation, if you remember yung interview mo ko in the beginning, kinan mo ko ba't Wow. mag-vlog ko? Kasi language preservation. At mabibilib ko ka ring vlogger na talagang gagamit lang kapampangan. Kasi mamamatdane ing Oo. sis one, di ba? Makanyan man, Juper. Oh. Kapilang kalas may langgas. Nanit. Sorry. Aray ko. Nanlaring common problem sa I encounter mo simula vlog ka. Balo mo ko kutang kay ko ya. Oh, sige. Pinost kepit ng conversation. Oo. Mi kay nga dwa. Without Ngayon ni my mapilang ka rin permission. may comment ka rin. Sana makapag-vlog ko din kalupa ng Joper. Hangaan ke. And I know for a fact that vlogging is not just about, it's not all rainbows and butterflies. It's not just about the happy side, the positive side. Of course, you make people laugh. They get to enjoy your videos. Pero, Sadaya na waro. dadalaya ka nuwarong. Ali, pero ating kakaakibat challenges yung pa mag-vlog. Ika, Joper. Balo ko hanggang pang mamakayli ka and all of that. Marakal mo ring I experience kang Emma Santing kaya pa mag-vlog mo. Tell us more about that. Nanlaring kay. Banta makiramdam la ring bisang ma-inspire mag-vlog kaya ka. Lupa pa nga kami isang maniwala keng kotang ko.
Tapi naisipan ko, gang sagot ko si Masali sige ni danawon. Ali. Alijo. Ya kasi, di ba, magpakaili ko pen. Minsan, pag magpakaili ko, magpawanan ko mo rin. Talagang yung masaleseng ka Ali. Seryoso. Nala rin challenges mo, Pin. Ya, challenges personally o keng mismong... Pwede. Pwedeng personal, pwedeng career. Ya, siguro, ita mo minsan, kagisa ng kang Idea. iisip makanita kasi ya, keng kailang batang ko na, magsimula ako 2020, almost mag 5 years na ako halos. Ito, kasi kailangan keng social media, tewari, dapat consistent ka eh. Totoo ita. Kapag dapat pa na bayo. Totoo ita. Pero ya, ako, aminado na ako minsan. Ali naman yan, bayo rin papakit ko. Pero... O rin kasi established na kayo eh. Wow. Kapag established na yung lagyo mo, kay luma, kay bayo, panalbende talaga rin tao. Kasi tinakang set audience eh. Sa bagay. Let's do again. Yeah, you're right. Yeah. Tumpak. Yeah. And correct me if I'm wrong. The i-stow mo ko nung maling asang bitlaw kaya ka. May ka time na kinomentuan da ka kasi may kapag nagkas ka king kihang content. Balo ko ating makanta eh. Anyang at first, anyang mumunang kay mo. Alaman sir. Ala. Ali atin. Oh. Ali yung makanta yung context. In context na, dati kasi, magsimula ako pin na kapampangan niya talaga din yung gagamitan ko. May tungyari ka rin advocacy ko na anyang may establish na ako rin lagyo. Kasi, ayan, idol kaya rin ni Kuya Jig, Jericho Arceo, yung talagang idol ko yan. Wow. Inspirasyon ko mula umpisa. Ampong, may tungyari kasi keng panigaralan mi kanita kay eskwela itapin Kapampangan. So, akakakit ko kay social media, alam mo kayong gagamit Kapampangan. Puros lang ang Tagalog, gang Kapampangan la. Tapos, itong atin instance na, minisip ko kasi, pakanano ko lang reach retang ali makaintindi. Siyempre, kunyari, pag sabi mong Kapampangan diretso, yan, ano ka manaintindyan. So, yung gawa ko ito, pisamot ke. Kaya niya may uso itang, anyang kay social media, Kapampangan Tagalog. Kapampalog. Oo, Kapampalog. Yaw balo nung yaman nung ginamit. Pero, metong nga rin maging issue ko dati kasi ginamit ke, tapos retang mga tuwang Kapampangan, retang palo mo naman, medyo may hurt la, or at lang kinoment ka na ako, na dapat, ali naman ka no dapat makanita. Kasi bala mo ka no sisiran ke, imbis na po-promote ke yung Kapampangan. Which is para ka na ako, di ba? Oning kay actually, on that end kasi, bitamin dakiran eh. Pero syempre, kanya-kanya kasing content siya. On how you present itang kayang content. And in kasantingan naman kasi itang at foundation mo, halimbawa, kay Jericho Arceo, talagang mga sating na rin content and coming from you na you look after them na ma-inspire ka karela. Itang, maintain nyo pa mo rin itang aliwa kasing persona yung king kay eh. Potang gagawa kayong content, kitang personal lang po potang ahakit daw ka rin tao. At yung pamurin tang kawabanlob na talagang i-express yung pamurin tang pangakapampangan nyo. Pong yako, baka kesantingan naman karela, open naman kayong mga idea. Anyang asabi king side ko, okay naman, ala naman maging problema. Kasi Kaya, ko naman burime mo talagang ipromoting Kapampangan. Tsaka, talaga mawawala, Kaya katamong Kapampangan. Detang may papakialam jo, totoyta, na minsan, pati rin ka mag-anak, minsan potang kay, pakialaman da kayo. May ka di Joper. May ka dara, siping bale, bapa. May ka dakotang daki ka. Nanong panyaptan mong yan? Nanood mo, bubolangan mo yung sarili mo, mumuritan mo yung sarili mo, nano nga pala mo, kaya ka mag-aral instead of makanya nagagawan mo pa mag-vlogs. Experience mo ita. Umigaral na ako man. May Solid na naman. Mapagmataya pa lang yung personal ni. Pwede kong sabihan, at ka mag-focus more on your studies kesa kay mag-vlog. Ako naman sinabing kami nag-aral eh. Umigaral na ako man. Tama. Nano? Ay, syempre, itang halimbawa, tanda ka lang, sabi kaya ka, king gagawan mo, itang pakialaman da ka mo, makanya. Ala pa naman, o atin. Actually atin, pero alila kamag-anak. O nano mong response mo ka rin? Ala, bahala kayong BU. Kasi Makanya. kumbaga alawa naman nila magpapangka na ako, sabi ko. Pero ka maging affected at one point, itang pagbabasan mo rin comment, ang pangawanan nini, makanya. Papatol ka mo rin bashers? Ngayon Yan eh. Oo, pampang engagement. Mamuto Ali, mo. Dati ali ko.
Kasi syempre ating constructive criticism minsan tutunaw English meto nga ito eh. Masan eh. Ala na kanya nang kapota. Kaya, namak na niya constructive. Construction. Construction. Ay, Constructive criticism. Kumbaga, Sige, minsan Pen. Explain me. Ito minsan tutunaw man atin naman point eh kasi kumbaga nung ala ng pagugutan danay man sa benta. Wow. So minsan at yumuking makanano may lawen, kung makanano may itik. Pero atin mo talagang maretang alang masalese dapat Unahan mo rin, tanahan mo yung malalyari song... ignore ko lasa. Kung nano pata, nanggaw mo. Ali, anti mo, ako kasi yung kapanulan ko when it comes to bashing. There are two things that you can do. One, you can either choose to ignore them mula papansinan kasi kapag petulan mo la, nako mayari, kumalwa na yung pisasabihan. The other thing, bilyanan mong misanan. Kasi some of the bashers, they need to hear it from you. Kasi it's so quick and it's so easy for people to judge you. Da naman balo nung ninwa na nung maliliari kimbiya mo. Ako at one point, not only at one point, marakala beses binashda ako, pilang kong beses pamanuli Pilipinas. Nalangan na ako, comment ka na ako. Ating instances nung no ka rin bilyanan kang misanan, tas na ako sumabi at all. Baka tamo balo na. Baka nita, aramdamanan, kasi isto nga kasi nagot, it's an admission of guilt. Sabihan da naman, kasi totoo niya yung mag-react. Buta naman mag-react ka, guilty ya kanya mag-comment ya. No, kasakit pa sabihin rin bashers. Pero the truth of the matter is, totoo yung sinabi ng Joper. Ignore mo na lang, maliwan naman nilang magpapakan kaya ka. Pero diba? din pin instances na minsan, kunyari mag-bash la, tas once na ito mo la, joke mo ada, kasi burida mo palang. Mapansin. Wow. Exactly. They're only trying to get your attention. Bisa lang papansin. Papurili eh. Lalo na king kapogi mo ngayon. Malarang napapansin kaya ka. Tayo lang tani mo. Lang tani pa itang pogi. TV mag-chat ka na ako, babash daw, makanyan, tas kiss mo na ako ada, di ba? Talagang. Minsan ako nalaintindihan eh. Pero, Bakit iya pa mo yung pero pogi? ala, yun naman kasi kayang kahit, yaman na. I-ignore mo na la reta na I-ignore mo na la talaga reta. Ay, pag malagula, sige ako. Ay, joke. Super, how long do you plan on doing this? Buri mo forever kang Ayun, mag-vlog o ating kang yun other naman. plans in life? Baga, yaw basta may rich king KMGS, pwede na. Yaw kasi makanta yung goal ko. Jessica Soho. Wow. Yaw Sorry ko, ako. feel ko pag may balita ka nationwide. Bisa ka mabalita nationwide. Ang pick mo. Saguli. Sagli. I-text tala rin Gawa ang na ako pulis sa bilang kakilala Marco. ko, Kenny. Patok Kilala mo ba? Nanong Police kaso? Captain Ben Nanong and kaso? Police Lieutenant Che. Nanong kaso? Patok ang kipin. Patukang niya. Bisay palang Oh my mabalita goodness. nationwide, Illegal kasaguli possession mo. of handsome face. Ay, tabalo. Pero ibalik tamo nan din. Isabenta mo bashers. But halimbawa mo pamilya na. Pamilya na mo itang That's where I draw the line. Wow, halimbawa pamilya na Jo. Nang gamitan mo ta ballpen o chalk. Ako na sumabi, niya. That's where I draw the line. Choking gamitan ko magdala. Babura Ay, maburaya. Kasi ako yung kay ko, pwede mo, kasi ring tao, potang eta talabitang bashing da kaya through, if you don't let them get into yun, timoya ko, physical appearance, baklang manti-antini, or ingagawan mo, or insasabihan mo, potang natatalab kaya kay tiranda ring family mo. They're gonna find the weaker side. Yako, ating kumpatulan, ating ali. Oning ako kasi, I know myself, sumpetulan ko lang ko yung natuknang. Pota magdemanda ko, di ba? Pota, I can take legal ramifications for that. Nalawin na. Bakit? Magbilip ko. I can take legal actions to mo palagi address ako that. dapat potang magbalik ya Amerika, tuki ka. Ali. Para lalo may Kanin tong kabiliban. keping kaya. Ano? Fiancé, keng Oo. Amerika. Mali Kem ba yan? pogi na ngayon. Ipisam-saman dereng Amerikana. Nya pinabisa mo talong alawang bansa. Bakit? Sabi piyagawan daw. Sabi na kasanting daw pala rin Pinoy ada. Ana. Totoo, nyama na. Oy, Ko? okay. Nakapangilabot. Anyway, Halimbawa, so pamilya na ilang binash do. What if yung pamilya naman ang magbash kaya ka? Kamag-anak naman. Peke laman da ka rin nga miyayali. bali mo ko yang, it's all part of that. Camping vlogging, ika Jo, pero maniwala ka. Ali. Mas Pakilati guyo na gulot. Ano? People you don't know will support you more than the people you Yeah. know. Rem Yeah. pamilya mo, I'm not saying my family because my family has always been very supportive of me and all the things that I do.
Pero ring pamilya or kamag-anak or even kakaluguran, I don't know, for some reason, they're gonna find it so hard to support you. Supporting kay vlogging meaning sharing your posts, Wow. liking Yeah, your yeah. posts, Wow. 'di ba? Gawa-gawa. But they can share posts of other people. Pero yung sarili mong post, share. Kasi kaya katang vloggers, you know this. Importante yung pag-share na lang yung post namin because that's when we get and when we reach wider Correct. audience, 'di ba? Pero dala siya share. Yako, at some point, realize ko ba, kakakit ko naman pag-share do rin ngaliwa o tren post ko, daw siya share. In my head, sabi ko, it's either, ako talaga buring supportan or they don't want me to succeed and soar. Kasi, kaya pami kaluguran ng po ka rin pamilya, sa ating ko nga ba sasabi natin, kaya ka nung ma-hurt la rin tao pag mag-succeed ka kasi akakit itang aliwang part na ning life mo. Sa nila kitang part mong regular tao ka mo. Potang akakit ang mamangat ka, mamasenso ka, mag-soar ka, Juper, totoo man. Seryosong kasabi ni. So, datang ka first floor na. So sorry ka no, so Eda, sorry. atanggap kasi it's a different part of you. King Eda Kabaluan, ako lagi kong sasabihan, my success is your success. Di ba? Wow! Lima na. We, anak. Ikaya mo ne. Ali, ako totoo. Manyamaning managumpi ka kaya be mo rin pamilya Awa mo. naman. Ika jo, pera ka masaya kapag makasawap ka rin pamilya mo. Ama sa saup eh. Olo pa ka may motel. Ay, totoo ita. Totoo Diba? naman ita. Totoo ito, kanyaya ako lagi ko sabihan, o ba't ko sopang mangat? Imbis na sopan nyo ko, kasi kayangat ko, abitan da ko patas. Pero nung abitan nyo ko pababa, makananda kong ayangat patas. Para pareho tang may bagsak pag ginabit nyo ko pababa. Ya ko tita laging sasabihan ko Pero koyang. tabitan mo lawari. Kaya na lang mag-elevator man. Kakain na Kasi nine, pag makanyang kasabi. Masipit lang eh. Masakit to. O yan. Mm, Amin nga banandang be careful. Be Be careful what you wish for yan, Joe. Yes, you just might get it. Wow. Ali, pero tutayapin to sasabihin. Ali, Dapat totoo mag-elevator naman. ka. Ako totoo naman tako yan, Jody. Ikaw bari, na nung... Ako ne, ingahakat ko. Ating ko nga Elben kataging social media. OFW ya. Kay bat inawas ni itang minuli yan inawas si Dara na. Sabi na, oy minuli ka pala. O tempe Ali, balo kaya kami. Mau siya pa. Hello. Ikaw makita. Hello. Awa. Oy, Juper. Oh, minuli ka pala, but stays. Hindi ako naman balo. Oh, syempre. Bapa. Ay, bapa da. Bapa. Sige, Oh, bapa. nano ba? Nanilwal. Ali kasi, ito Ay. mo na marugo sinabi, bakit ang ako mendakat kaya kaking airport? Wala eh. Daka buring ang akit eh. Ali, my point is, tambala mo, minsan itang, kung pagkukonsensyan da ka, temo rugo sinabi, kung mandakat kaya ka, makanyan, itang pautang dalop kaya ka ba't pangabagya, o na ano, asali mo kumong, kay Ako kanyan. makanya na-realize that too. Ika, anyang may vlog na kalalo kasi super sikat kayo, marakal ka followers eh. Ka merakal kaluguran, lalinapit kaya ka rin, dating nga naman lalapit kaya ka. Seryoso, tundunan da ka. Sagot ka masales eh. Actually, ali naman. Kasi may kapik ko, pandemic, so limited la talaga rin ang kaluguran. No, right now. Sakto lang. Kung atsuna mo kasi kaya ka nung iset mo yung boundary mo eh. Mag-set ka pa rin boundary. Set kong boundary. Anti mo Kumbaga, makanan. Ano ka rin Kasi- boundary mo? Kaya kay, San Fernando. Okay. Reni, sabi seryoso ngayon. Oh, Sige Sige na, I'm trying my best. trying my best ka pa. Yeah, ita. So, ita, mag-draw ko mo rin kay Line. linya o ali na line kaya kita English eh. Na kasi kunyari nung ali mo naman talaga kaluguran dati. Atin yung limitation tang pamisabi yo. Kung a-sense mo naman nung atin yung kailangan kaya kami metong nga tao man. Nanong leksyon na balo mo kin pa mag-vlog mo, Joper? Ala. Ano pa? Ala ko man. Ay, magbulang-bulang ako mo. Ali, seryoso. Pinamalyari nga nga balong leksyon na, no? Itang pagsasama. May sa lesimbia mo. Oo, may sa lesson. Mas may kilala May gulo ka. ka na. May gulo, bakit? Ali kasi, syempre, atin tamong kilalang aluang tao na itapin, sabihan ko, atin lang aluang intention at lalapit laki. Okay. So, yako kasi, open na ako mga karang kaluguran kanita. Tatanggap. Hanggat ako, ano ito? Ali ko realize or ako kakakit na mamamanipulate na ako. Tayo ka, John, buri kong maging positive empis sa benta mo. Mahilig ka kayong sports. Ali ko. Kasi maralas ang makiabi ka rin ang AJ, basketball Ace. basketball da rin kay.
Wah. Daring content creators. Lagi. Wow, actually member la rin eh. Member la karetang Wow. liga-liga. Wah. Ligang So, ligang babi, ang ligang babi. IL Benki ni, potang makashoot nila, kukulyo na rin tao. Wala mo, higit di Michael Jordan. O masanting yapin kasi. Jelly Ace. Ay, Diyos ko. Uy, kaya naman ta sir. Kaya kala naman, kaya mo ta for fun. Kumbaga masanting pin kaya santingan pin, yung community tamo. Kaya kapampangan Uning, syempre, alita lang makayang Irish rin kay Manila. Ikata mo, gagawa ta sariling manta. Banta may kabanding-banding la rin content creator. Oy ta. Nya, ito Oy yung ta, masanting masanting. yung leksyon ito is that when you started vlogging, may ka-community la rin Oo, ito, Kapampangan, oo, di ito, ba? Ako mag-enjoy ko kapag akakit ko rin Kapampangan na vloggers, 10 content creators, may kakasundula towards one goal, di ba? Hindi ta naman dapat. May Papa New Porto. So, ita, metong yung Sa siguro. pumetong sisiran mo Nino. Sino naman sisirang ko? Oy, at so ka ba Ala yung sasabihang marok ni. Kaya, Munang-muna, ika nga ting sinabi ka ako niya Oy! mikit-ikit mo. Isa kasabihan ko kayong camera, ano na nung sinabi mo? Balo mo sinabi na ikakano mapang... Oh, na, Oy! no. o tas Joke gitungan may wape na. Joke mo. Ay, sorry. Anyway, oita. So, oita, metong ita pwede tayong i-share ka ring Manal Be. Kasi, there are a lot of youth today na bisang maging vloggers. Ne? Yako, sige, go. Nung itong buri mo, mag-vlog ka. Pero pantunan mo itang sarili mo. Pantunan mo yung sarili mong strength. Aliway itang Makikiambos Tang na. makikiyapos na ka mo. Pantunan, okay mo yung makiyapos kayong vlogging. Tang, you know, syempre, as a vlogger, pantunan mo itang trend Koyang Jody. Pero pantunan mo rin yung kaya kang authentic side. Banta masabor yan ang ka rin tao. Baga Diba? ingaw sandaping niche. Wow. Kumbaga na ni Niche. ka style mo. Very good. Ayan, Kabel, si Bel. kagaling na. Spell niche. Yes, Niche, niche. tangkay, paunakan. Aliway Niche ta. Niche yata. yata. Ay, tujing niche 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 ito yata. yata. Ali, yata. Niche, N-I-S-C-H-E, correct? Niche. Alang S? Alayo. Ay, nga ka rin eh. N-I-C-H-E. Sumungdang Niche, kay Kai. your role. Oo. Kagaling na. Ayun Pero, Pantunan mo yung niche mo. pero Very totoo good ito. ka. Totoo itang sasabihan mo. Kasi, kaya rakalan ka rin lulub na ngayon it's all about money Kumbaga, it's all about the earnings. Kumbaga, dati kasi, magsimula kaya rin. Ala naman makayong panakitan talaga. Kumbaga, Saka mo naman, mo naman na panakita expect. ng kayang kay, yung kayang objective. Wa, Magpakaya mo talaga. ito yung metong tutunan ko na pagka mag-focus ka kayong pera, alang malyari. At saka pamilisan may eh. Oo, baga, balo mo masyado na kang atap na managitan. Kasi bakit ko yung Jody? I think your earning will always be based on how many views you get Wow. and how much engagement you get from your audience. So, yung sasabihan na, mawawalan na kang authenticity. Panyamalan mo na. Kasi pera. So, dapat ating kung views. Maringali mo, makipatela. Ringali For the content. mag-reveal lang Makanya, no? Maantini ka naman. Mag-reveal lang, aliwaliwang part na ning kataon. Ringali, makipatela, Kaya man. ako sing kay kayang PBB. Itang makanta. Pero, nga doon ka rin. Seryoso. Pero, totoo ito, pantunan mo yung niche mo, pantunan mo yung kaya kang role, yung kaya kang authenticity. Bang kanita, mas aboryan ang dakareng tao. Rengali wa, mas buridang mababash la kasi engagement. Pero, after through it all, nano mo ang reputasyon ng pagdimdam ding lagyo mo. Nano mo ang sasabihin, ako anditing lagi kong isipan sige, pwedeng magwala ko ken, nanong pangawan ko ken social, mamag-tumbling ko, mamag-bold ko, mamagnano ko, mamakaili ko para maral ko engagement. But at the end of the day, what would people say when they hear your name? Dyan na ang example. Oh, Itang international vlogger Russian. Anyang may nguluya Pilipinas for the content. nanong Wapen, gawa no? no? Ating Wapen, Russian. May kulong niya. Nang gawa na, sir? Atin niyang kay binasto sa gwardya. Kay bat sinakayaken jeep. Paglokwano rin Russian. tawo. Yan may Makanyan. 7-Eleven. Linuban. Pa sa paglokwano rin Pilipino. May kulong yan. May may kulong kulong niya. niya. Makulong niya ngeni. Itang for the views kasi syempre Wow. international ya. Wow. Syempre I'll bende. Pero for what cost? Oy, tapin. Oita. Makakulong niya ngeni. Oy, tapin. Nya, ito yung burita mong i-share ka rin Manal Bengen. Peri kasabihanan mo la. Manta, nanong sasabihan da rin apin ta. Seryoso, muteng. Sabihan mo na sabi mo na din nakasanitang niche Pantunan mo yung karelang... Kumbaga ko, metong kasing recipe ba na magiging content creator, nung ala kang idea, nano yung kaya kang style, okay mo naman mag-replicate pauna.
Tapos along the way kasi, akit mo eh. Or mamold ka into tang peka style mo talaga. Alam mo, Baga, napagseryoso halimbawa, ka, sabihin yako. mo sasabihan, oh. Halimbawa, yako, may nibatang ko kan Jericho Arceo. Okay. Kasi yung style na dati, yung pakyapusan ko, kasi idol ke. Diyan nino naman eh, diyang artist. Oh. Misa makyapos There's na karetang nothing idol wrong da. Kumbaga to it. mag-reflect itang, nino nga idolize da, ng personality da. Tapos along the way, mamumold na ka mo nung ketang peka style mo talaga, ketang peka identity mo. So, tayo kong utang. Nung iya Jericho Arceo Idol May Mac Mariano. Kasi Aligay mo? yung pakyapusan mo eh. Nino? Idol May Mac Mariano. Sa Masang Manyalita, mabatak ka ako. Ay, yung pink kilala eh. Kanya mag-message siya. Nino ako. Alima na kaya ako na yung pong minom. May lasing O, ya. bigla ayoli mo mimi, no? Sa kasabihan ko ni Pema mga wampi ko pong video makasalikot kay. Ay, pero ini, ay, malot ko na rin nga kakit. Plastic. Tapos, pagkakakit kayo, Crush pipikit niya, ko. Na, crush niya. Laguya, magana crush niya. magana yung tao ini si. Ano yun na? Saluyangan. Na? Saluyangan. Kakain mo naman Kuya Uy, Jody. solid naman. Kasakit naman yung sinabi mo. Ikaw naman mamili ka. Ire kaya ka, numeros lang kayo. Ay, O yan, binalik na kaya ka. pagtanggol na ka. Oh. Ganun. Akit mo ha. Tuloy tayo kitang kaya mo. Kitang niche. Ito. Ali, Ito, masanay ito, yung sinabi ano, na, ituloy mo ito, itang mamold ka into. Tinape. Ano kasi eh. Dano pa Dano nakapit. pa. Mamold ka into a better person. Yeah. Pwede mo rin mo sabihan pag Oo. mag-vlog ka. Ali, Hindi naman. seryoso na. Alano lang nga, balo kay katamo rin kay audience. Pero Ali, ako, take it from him. Hanggang mama kay Liay ni Mara Kalya Lessons din naman na Wow. share kaya kayo eh. Mm. Kasi itong sa masan. Malalam yung tao Oo, malalam yung tao Malalam yan. eh. Yan. Lawin niya, you just ko. Alam na. Ito yung pulis, ito yung Kayo. papulis. At yung kay malapit siya yung compact intersection. Kaya usta kay bakit kalwal na. Diretso- Rempe nga rin mo, proud laki ka. Pabalo. Alila siguro. Ali ako. Basta complicated po Bakit? kaya. Complicated relationship pa kanya. King family. Bakit? Seryoso ya. Complicated Ali eh. ako, ali ko naman pa public yung Personal life. personal life ko. Mm. Baga okay na ako kayong makanta, yaw na may kabalo. Si Poto sa kabuntok. Ali, pero Makanta. supportive la rempe nga rin Ikaw, mo kaya. Ali naman tang todo support na itang kalupag ka na mag-share, sasabihan mo mga nita. Do, ali naman makialam. Kumbaga, ay, yung magagawa niya makanta. Basta, Ating ang pag ginawa kapatad. ko, na, Ating ang kapatad. ating ko, balik kaya kami. Siyam? Seryoso? Oo. Pampilang ka. Papilang ko pa. Ali kasi, kayong kantatang ko, 5-6 kami. Bunso ko. Oo. Kay kamama ko. Kay kami 4. Medyo komplikado yung pamilya ko, pero It's okay. For as long as mga tanong, family is still family at the end of the day. Mas proud na ako man na May kakalugod kayo. na mas naintindihan ko yung sitwasyon ko. Baga, may tungyaring kitang may Unahin post mo na nga dati, message eh. mo ka rin kayo na nating complicated ding family. Mayan talaga yung biya. Oh, sige. Yung ka na ako naman, kayong makanita. Baga, alwa-alwata naman talaga kalagayan kayong biya. It's how you deal with the problem or your situation. Kumbaga, yun na ka man pwedeng magpatugot kayong BM mo. MBM mo, dahil mo kayong, makanya masira ako family, manita. Kasi nung isipan mo, karakal din naman maging successful, na ali naman complete family. And ali naman, it doesn't mean naman na kompleto kayo kayong pamilya, maragol ng advantage mo rin ito. Para ating kang sureness na mag-succeed ka kayong biya. Kumbaga, bala makanita. So, emo pabo rin maging sagabalin Oo, pagiging magiging sagabal. complicated na ng family mo nung na naman buri mo mangyari kay Bas, Mia. as long as atin naman, kasi karakal naman, ingka na ako pen, at yan naman kay meto nga tawing kapalaran eh. Ba, isipan mo retang mamasura dati. Ngayon makwalta na. Gets me? Pero, Kumbaga nung kalululad dati, sabi dapit, nung mete kang kalulo, kasalanan mo. Kumbaga, karakal paralan. Banta man nakitan, banta maging successful. So, Successful. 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 Jo, alam mo na eh. Kaan. Diba? Deep ya. Wow. Ating yung sense kasabi. Makaya mo. When he wants to. Wow. Pero potang makasumpong ya. Tanga Ay, bagyan. kasi Sa ako 3 pabigal mo minutes yung sa- interval eh. Tutuman. After 3 minutes, Kuya Jody, susumpong ya. Nanda ka. Burim sabyan, inagkat na kang Mac Mariano keng show na, Awa. nakaman pepagal mo sa lan, Ala. pagtuan na po, Ma- mig-offer kaya kang, Ala. juper akong bala kaya ka, papagmirya, Ala. ate nano, kaya makanyaning ka, Ala. kapanan Ilibre ke po ta. Libre na ako kanu, Jollibee, tanga tsuka rin, taga na niya ite. Eh, kaya pa Ay, pape.
Ulit Sige ba, pega natin pang corn beef. Ali Keta ko man corn marine, beef. na ako pimunta eh. Kakain na nina. Ali, this oras na ako si 9:20 na ako may gising. Bala na artist tayo, ni Kayarte. Bala na ta, kamain Ayaw. sa dingdong. Pero to think of it, pinne, kitang sabihan na, Jo. Atsupin ken tao kung makanano ne biyaya din sarili. Mhm. Atsukya ka sir. Atsukya Ay, ka. alaya ka ako. Atsukya Atsukya ka. Atsukya. At so kaya Ali, Ali, Atsukya. seryoso tayo na pa kaya. Ibang Atsukya. tangatin lang Jo, pero kami atutunan. masalesa kasabi kayo ni Ayaw mo Tutuman. ba? I'm sorry. Ako My bad. napit masaleseng magsalita. Tawa, ken sige, yan, sige. oo. Seryoso tayo na pambagya. Ito. So I Atsukya ka. think ne based from sinabi na kasi at sabihan ko kaya ka hanggang naman na ako eh. My father died in an early age. So my mother also remarried. So ating kong kapatid ka, ating ko rin kapatid ka tata ko. Pero Ayun. at so pa mo rin kaya ka, ne? Para syempre they will take care of you para gulanda ka. Pero at so pa mo rin kaya ka at the end of the day, nanong mo rin mong gawang kembye mo, detang dreams mo, pangarap mo, may kapamilya ka, makanano ay paragulan pamilya mo, makanano ka masenso kembye, at so pa mo rin kaya kita. Pero syempre at the end of the day, minsan pisabihan pa mo rin eh. Minsan detang pisabihan na ding pengaring manobliga ka ring anak. That was one of our topics, remember? Meto ka rin podcast, Sam. So, ita another Ating- podcast session ito itang pagiging obligasyon da ring anak ang popang pangane ing sumaup ka rin pamilya. Abangan niya rin tang episode ito. Pero makanyan man, while we were talking, ilawin nyo na Jupiter has a very serious side. Aliway, atin niya palang side ni Jupiter na seryoso. Serious Itang side mo. sasabihan na nandin na, Ano kayong ako serious lang, side? di ba Ali, di ba sasabihan na, lubong ako na. lang mo siya share ng family ko, pero he Wow. comes from a, sabi natin dito ka-complication ng family na, pero that is something you don't see in social media. Ali balaki dita kaya. Wow. It doesn't Kanya, hinder him. kanya sabi mo, Pin, Ali magsilbing kaya kita para manugumpe ka kembye. Kasi ako yung kapanwalan ko naman, hanggat choice yan hanggat bisa ka mag-effort, hanggat ka gi-give up, ko lagi ko sasabihin ka rin taong po ka rin Jong Manalbe pa siya maka-live ko. Makasadya ni ingdasan mo. Dalanan mo niya mo. Sinadya na ng Lord itang destination. Yeah, Dalanan mo niya mo. Ngayon itandalan na ito, it will not be a smooth sailing journey. It's going to be a lot of, rough roads, di ba? Wow. Marakalat siya. Ngayon, nung if you choose to stop and not continue, may dasan tang pinrepair ng ginuke ka. But if you choose to keep going, you're gonna end up having that prize at the end of the tunnel. Dapat pamaklime ara. Pamaklime, pakliming Ito, ito. dalan. Ang pong, kumbaga, kunyari, nung manong ka man talaga kalagayan ngayon ako personally, na ako man kakarog Kumbaga, kunyari ngayon kumbaga wala ko pang assurance kay future ko. Do, ako personally, alina ako man kakarog dahil maniwala na ako man natin yapi mas ating plano ka na ako. Wow. So, di ba, kumbaga, ot kumarog ka, nung balo na naman ng gino, ing masanting nga plano, kaya mo. Wow. Pero baluan mo, itang kasabihan na nasa Diyos ang awa. Nasa Nasa tawang tawang gawa. gawa. Mo naman pwedeng sabihin, makatanga ka kembal kay ba't ay atin yung planning gino para ka ako. No! Yeah. Imburi ng sabihan, pag obran may, you have to exert sincere efforts and patience. Bang kanita, managumpe ka. Pwedeng makatanga ka kembali Yako ako maniwala kitang sabihan dang swerte-swerte mo Oo. imbi. Nya ako pagsasabihan Swerte. na, mapahikan talaturo ka kay Amerika, may kapakisawa ka nga fam. Kaya ba't ngayon mag-vlog ka, kaswertsyan mo. Mapalyaring tutumi pa swerte ko, pero I have paired that luck Yeah. with hard work. Pinarisan kong hard work and then I work twice as hard to get to where I am. Penny gobran kay uling maniwala ko pinketang sungikit na ning Ginoo. Pani gobran me ibiene talaga kay. Kanya pin sabi ko dalanan me. Sungi ka dinalan kay taka mo. Paninayan me. Ini man Wala. lumapit kay kaya, di ba? Dalanan me pa rin itang road to get to where you are or to get to the place na buri mo nga achieve. Oy ting kapanwalan Kumbaga, ko. sasabihan kanya sasabihan tinta mo rin, atin tamong free will. Kumbaga, Lord, atin ng masanting destinasyon, atin ng masanting regalo kay MBM mo, at yun nagya ka nung i-act me, nung gawa kang paralan, para, Sorry. bakit? Bigyan kain Sorry. Ali ako kasi. Bigla ako may sorry Lord. Ali kasi Uy, siya ne. naka-we Lord pa mo yung topic. Sorry po Lord. Diba? Ali kasi ako balo nung ating kang sabihan makakatula. Ala, Kaya ala. rin na ning sentence mo abangan kaya talaga may tatakutan. Ay, seryoso ako, ala. Libre kita Baga, kay kita naman totoo. manang free will. Sige. Tutuloy kayo mo kita sasabihan mo na, diba, at yung muring kayong tao talaga nung gawa yung paralan bantang ako anitang regalo.
Happening gift na ito. You know, that's his gift eh. Na regalo. Happening gift na ito. Correct. Na balo mo, at the end of the day, makanano yaman kaseryoso yung sabihan ng Juper, at ewan pa rin balo, nano yung punchline na. Wow. Diba? Kung isipan na pre will gulong. Oo. Ali, correct. Totoo. Pasensya. Diba? May wala ako kayong zone. Ali, totoo. Free will Wow. naman talaga. Yung Yes. kawatin niyang free will na Jupiter. Makalagay rin naman kayong libro yan. Wow. Sa anong libro ito? Aking Bible. See? Minsan dadala na naking Bible, nakamakapanyalita. Pero, baluan nyo, ako, hanggang Miley na ako Miley, I've learned a lot of things kan Jupiter. Wow. Kasi, yung balo kong side na ninitang side, the funny side eh. I didn't know that he has a serious side. Pamalasing ka niya na pa- open. Anyang malasing yaman manyalita. Makakantiniya mo for 2 hours. Nyaya ko balo nung nanong milyari kaya kanta. Pero, Jo, balo ko tino ko na kayo nung nano maning gagawan nyo to listen to this podcast session. At kapamilata ng Kuya Jody, kaya nga dua, apaluwalmi itang serious side Oo, ng kasi Bagya. Jupiter. may gumbisata mo kaya eh. Ne? Super Itang fun. Super fun, pero... Make end up tamo kayong Abi, Bible. mag-cellphone niya. Pinandun eh. Wow. Makanya lang rin. Sabihin mo ka rin kaya. Makanya po ini pag interesado kaya mag-cellphone niya. Ali, Ay, check yung mamaos footage. siya kasi. Mamaos siya from nandin. Mamaos siya kasi. Huli! po yung kaya. Paltoya po yung ganang Mamaos siya video. ruguya from Kaya nandin. po yung Pasensya kami na nanding kayo. nagwan- Nabalong mag-tape. Manyad ko pong kain eh. Soft Dispensa. copy. Sige. Kaya kay Bashke yung batang dakal ko pala. Ali, Ali, Antin Jana na itawa. Antin Jana. Mamaos siya from nandin. Sorry. kaya po nandun natin pong part na kami Juper. Ay, kami namin Na po sasabi balo eh. yung gawan miulim pong itang meron. Kakain na rin eh. Mampututo Ali, yan. man order ya kay. Awa, Online. pag-order kaya kasing food. Kasi Mm. pamengan. Dintang nakano, corn beef at saka ito. E paluto. Anyway, thank you very much, O yati pa Super. 4 minutes. Na? Oh, Nakalas, Alam mo, sulitan. Sabi mo, mamaya ka pang last message sa'yo, kakain na naman nini. Siyempre, burida ka pang pasalamatan kasi may miye kang kay. Ating ganun ay. Binye mo yung oras mo Masaya. ngini para, balo ko busy ka. Anyang minessage ka nung ikikitang conversation, may sabi ko, hey, soul sister, ano? Hey, soul sister. Uy, thank you no, men. Ay, Hindi kay pa ba't, kanta. balo mo naman sinabi na, pwede nga magsalola, no? Oo. Seryoso yung rin kasabi kanya? Ali, binandin yung sabihan sabihan mong swerte-swerte, luban ng kesana eh. Ali, aywa. Then tao dapat, isang swerte-swerte, ka dapat tatayaking sabihan Maluto. King pula. mo, letter S, Ng S. sugal. Sa Mo sugal. dapat, Ay, mo ka... Ika, alam mag-offer kaya kang sugal. Takal, pero ali never kong ali ako to be honest na dati mag-promote na ako. Oh. Kay Talaga? atin once mo. Tapos anyang atin kung ikit may comment na ing ulam ko, ing ulam may tayaya. Api ka rin api na itang Nanging turning ulam yung point. meta yan, number 7. balam ing kasi kasi mag-promote ko kanita. One time mo eh. Tinry kaya mo. Kaya kan ting page ko restricted ya. Okay. So balam kapit patarim na ako mo rin. Kaya rin mag-promote kitang video, kitang comment. Super, ing ulam may tayaya, laki rugong ulam ngayon yan. Happy na ito. Tapos delete kaya agad, binya kitang bayad kaya binalik ke. Kasi yan pong maniwala ko rin kasi na itang bayad na kaya kang batsugal, mabilis siya mawawala. Oh, Kasi alam hindi mo may na, pagkasakitan eh. Di ba? Di ba gagawin daw, pare-pare siya ang video. Link sa manta ba? So, ito, apin ta. Tapos tinok ng naman. Uy, may believe na ako man kayo, Kuya Jodes. happening side ng Juper. Na Wow. edabalo. Lomo ng na, tao may eh. believe na ako man. Tutuman- Sigurado, binalik mo rin ang bayad. Tutuman kasi, ing gambling, ali naman niya yung Marok eh. Ing Marok ken, itang addiction. Yes, that's true. Kumbaga, ing Pilipino kasi, once na, diyang nino naman eh, ako personally, One time, big time. sinugal ko rin hanggang, kami papatudtud, bisa ka makabawi. Correct. Ako naman buring malyari na, kasi, subaga, ati ko panaya. Baga minsan, masakit ko pa pinlove eh, pagka mawala ito eh. What if pamoretang ala na talagang Wapin. panaya, na api na yung last card da. At saka, Diba? in gambling talaga, it is the root of all kai crimes. Kasi, mamanako na ka. Kung Wow. alang contentment kasi, once na tinaya, pag tinod ka, bisa ka pa eh. Hmm. Alang, ang ganan na, ang gakano ka rin. Pero vice versa, pagka may sambot ka, pag may gisang ka, ang gaka ka rin. Correct. Diba? Dapat for Ala fun yung mo. in- For guy mo talaga. O ngali, some people do it for recreation until it's not. Mm. Yeah. Until it's not. Potangali nala enough tang recreation, potang masambot nala. Susubi la rin tao. So, minsan it's may one piece of mangutang- advice lawin nyo kagaling na. Sinabi na, ating may comment na itang ulam na sana, apa na yan eh pa. And it takes a lot of courage to do that. At it takes a good man to do that.
At kakabilibenda ka rin kasi may konsensya ketang comment na nitang metong ataw at binalik no rin bayad. Sana totoo mong binalik, mag-imbestiga ako. Sige. Balda Kasi ka. mag-send kong kay. Buhay 42 mo, ah. Ayo. Na. Avengers, Thank you, ah. Nejo, Oo. per. Ay, may bilib ko kaya ka. May in love ko yata. Oy, Ay, paglolo Pogi na na pa, no? kanyan. Ay, aliya ko na yung pagpaliti. Okay lang rin nga, fam. Pantong ko niya. Anyway, Yeah. Yeah. sana may kabalo kayo. Kuyang. Karakal. Wow. Alam mo, I interview ko niya kanita Juper, ne? Eh? Kaya pa kanta, Zoom. Eh, na Oh, natatanda yung na. Kakain balo. mo, Oh my goodness. kakain mo, kalambat na, Zoom. Ketang programa mi CLTV, kaya kapang Zoom. Ewan pa. Ko, Ewan Balo pa. ka Zoom, sando, per. kaya maka-white t-shirt ka pa yata Oo. kanta. Ano ba yung Ay, niya ba't- balo? Ewan, Ay, promise ba't ako niya balo. itapin, yung pamag-vlog na, ne? Tukol kay Kapampangan, uling Kapampangan show ya pa kanita. And from there, igit ko ngayon ni, May mature ya. kay, malalam Ang niya mature. pala. Malalam niya pala Nag-mature. kasi syempre itang pisaban mi kanta, makanyan din eh. Mm. Itang very light, pero ngayon ni, other side of Jupiter ang igit ko. Kanya kakabiliban ke. Ako kakabiliban ke. And it's all worth it na Mm. in-invite tayo kay Kapamo Kung Joe Podcast. Totoo kasi, atin din talaga na tendency na dapat pakibaluan. Yako, inya biniro da kanta kasi balo ko, makibiro ka. Mm. Baga, yan, metong mo rin sigurong kay kareng bayo-bayo or kareng fans Leksyon. na dapat pakibaluan Wow. dala na ano yung personality ng metong atao. Wow. Baga, limo naman nga pwedeng lokuan. Mhm. Nya, No. Bota bisan Basa Saka niya pa. Eli Ega na gana receptive ken joke. Oo, ting Bota mga ma-offend ka pala. Upo, ating Wow. makanta. Diba? Ne? Nya, At saka be careful. Ing jokes baluan nyo, babasya king closeness ka ring tao ne, tandaan na niya yan. Porque akakayabe mo ne, or Or akayabe ne parehas one time, kayong makaninyan. or parehas kayong vlogger, parehas kung ang tinating kong commonality, na buring sabi ni joke mo ne, lalo na ring jokes na minsan masakit lang rin. Also Oo. try to be sensitive. Yeah, yeah. Diba? Totoo Of the feelings of other people. Anyway, bisa ko pa Yes. makipagkwento, marakal ko buring Wow, bulalatan kanin, but wapin. we don't have the time anymore. Salamat, Jo, king Pamanel Beo, king Kapamo Jo podcast session with Juper and Kuya Jody. Ya ako personally, marakal ko wabalo kayo, hanggang muritang kami mga duwan nini. Metong ya mo namang malalam, pangataw. Kalalam ng kalalam mo, ini mo tayo keng gabon. Talagang ini, Lalam masalis na. ang kasabi. But thank you Gaw, very gaw. much, Jo, king Pamanel Beo, king Kapamo Jo podcast. Palakpakan tayo pa. Juper! I-follow yan, Juper TV. Magpasalamat na ka. Baka mag-promote sugal, mabatal ka. Ayun, di ko. Oh. So yan, dahil salamat kayo pa mag-invite kayo ni Kako kang may pilitang kumuha. Nyaman ko to today, masanting paninap ko nandin. Nano? Nano ning pananapan mo nandin? Yako. Hindi may bangon ako. Ali, pero ito, salamat kayo pa man-invite. Alam mo, yung mag-cellphone niya mo. Minsan, okay, ay, tindihan ko naman eh. Ating magtext yung asawa ko. So, America, Ah. lalawin kaya kasing cellphone. Pero tutuman, maka-enjoy yung podcast. Dapat naman, alam mo, sabihin mo yung kami enjoy. Ang Pakanta na Saan kami nga Jollibee, mo. Thank you very much, Thank you, Libriga. thank you. I-promote mo na yung page mo. Ayan, nung bisa kayong mag-follow, nung Buriola rin gagawin ko, follow kayo mo nung Aliula. Bahala kayo kay MBI, da kayo pipilitan. Mata naman eh. Wow. Juper Baka na niya pa yung biya. page. So, Juper TV, Juper niya pala, kasi dakal na TV eh. Oh. King social media. So, Juper na mo kay, yan, king TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Talagang gawaya pa yun. Ali na ako. Ikati ka pang sabihan. Ali. So, ito, Ala, dahil nakapakalit. salamat kaya support tayo, madibat-ibat. And tuloy-tuloy mo. Naumantok nang agad ako kay Gisanan. Thank you very much, Hanggat di ako Juper. magigisan. Salamat, Hanggat di ako palakpakan tayo. Hanggang atsukupan eh. Palakpakan tayo, Juper. Yay! Thank you, October Nail Studio. Ka rin kukukong pang malakasan. Aywa, buri ko rin pala magpasalamat kay Nair's Kitchen kasi birthday ng tatang ko na hapon. Ano May tagal? lang kay discount. So ito, shout out. Nars Kitchen. Nair's Kitchen. Nires. Spell me. Nair's. Manyad ko naman. N-A-Y-R-S. N-A-Y-R-S. Nires Kitchen. Yeah, Baka thank you, naman. thank you. Thank you very much. Ayan. Ryan, baligtad mi tan Nair. Ryan. Ryan. Balo mo ito, sir. Wala Ryan balok niya. Sige, entok na ako misabi. Nires Kitchen, salamat. Maranap I na love kami you eh. all. Show na ini. Ustong pama. Show na ini patungutan na kano. Show na ini. Patungutan. Thank you. Love you all. Pag-report po yung video ngayon ni Kapamudzo.